Ang laki, ano? Grabe kang gusi haba. Yeah. Taas mo to eh. Pagkakuha mo. Yeah, ang laki oh, ang laki. Sobrang laki oh, nakawakan mo. Hold it. Takot si Butcho ko. Ang laki oh, malaki pa sa braso ko. Meron pa. Later. Laki na naman ng pipino. Oh, ha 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 ha. Oh, daming talong. So, ayan. Meron pa. Ito ulit. Ito pa. Laki niya na di kaya. Tatanim mo pa yun? Dami oh. Siguro mga 8 kilos. Lutoan niya tayong bopis. Luto tayo bopis. Daming cook. Blur yung camera. Luto tayong bopis. Sila pala, tutoy. Siksa ka mo. Sarap. Uy, ang ganda ng kulay. Uya. Kain. Kain na na. Kain. Mahang? Mahang? Wow. Mahang bagang gusto? Ha? Ako gusto ko sobrang ahang. The world's spiciest. Yung mga kapatid niya ang gusto yung mahalang sa igado. Gusto yung nag-uusok-usok niya. Tuwa lang yun. Kain. Ay, ano yan? Tawag niya mo sa ano ito? Oil. Sa oil. Hap. Hello guys, good afternoon. Nagluluto tayo ng, gagawa kami ng suman na ano, yung may palaman sa loob na bukayo. Gagawa tayo ng sit-sirit-sit, yun ang tawag dito sa amin. Ito yung nakahukay kami kanina ng kamoteng kahoy o kanggos. Gagawin naming suman. Ito guys, ang lalaki oh. Ito yung nakuha namin dun sa tinanim namin kaninang umaga. Kaninang umaga namin to na ano. Hugasan ko muna to guys.
Mayad-yad na ang kanggos. Yan guys, ang gagawin namin suman. Ayan. Mamaya. Big boy. Kukuna ko yung pagbagsak ninyong dalawa sa duyan. Magibat-bigat ni Butcho ko eh. Oh. Sige anak, duyan. Gawa ako guys ng ng bukhayo, yung pangpalaman sa loob ng suman. Ito. Ano to guys? 6 cups ng coconut milk. Ito, gata ng niyog. Ito yung favorite ni Butcho ko na candy. Ito guys, ilalagay natin yung balikot chay, yung galing ito sa sugar cane o sa tubo. Yan yung may natamis na bao. Yun yung pinakain sa atin. Opo. Pero iba ito anak, mas malagkit ito, masarap yan. Okay. Tapos ang kailangan natin 1 cup ng sugar. Ay, Tapos ito shit. ilalagay natin mamaya doon sa kamoteng kahoy. Can I taste? Ito yung coconut meat. Can I taste? Wait lang kayo dyan, ang merienda. Ito na yung mga dahon, oh. Lalaibin pa namin yan, tapos puputol-putulin. Isn't the water hot? Lalagay ko na guys yung asukal. 1 cup of sugar, brown sugar. Lagay na natin guys itong, minatamis na bao. Ito, mainit. Yan. Matutunaw yan dyan guys. Maya. Laki oh. Hintayin natin matunaw. Ayan na guys, natunaw na yung minatamis na bao. Ilalagay na natin ito. Itong yung coconut meat o yung niyog na kinudkod. Pwede rin guys yung lukarin kung tawagin. Kaso wala kami nini, kaya ito na lang. Pwede na rin ito. Kinudkod na niyog. Lagyan natin guys ang 2 tablespoon ng vanilla. Yan, vanilla. Nilagyan ko 2 spoon yan. Hintayin lang natin guys na lumapot na, yung matuyo yung sabaw niya. Para yun na yung palaman natin sa suman. Sarap to guys. Ito na guys, luto na. Ayan na, malapot na siya. Tapos na kami magyad-yad guys. Tinulungan ako ng hipag ko, si Lizel. Ito na. Ano ko na to guys, pipigaan ko na. Para pagkapiga ko, titimplahan ko na tapos ibabalot na namin. 5 cups guys itong kamoteng kahoy na to na niyad-yad. Tapos lalagyan ko ng 1 cup ng asukal. 1 cup ng sugar. Dagdagan ko pa guys konti ng gata. Three-fourth cup guys. Bali 3/4 cup na coconut milk or gata ang nilagay ko. Ito guys, na-mix ko na. Bali 5 cups ng kamoteng kahoy, 1 cup ng sugar, at 1 cup ng coconut milk. Pinag-mix ko lang siya guys. Ayan na. Haluin lang mabuti. Magbabalot na ako guys ng suman. Balot na natin. Ito na guys yung mga nabalot ko. Ang lalaki nung gawa ko kaya ilang peraso lang siya pero malalaki yan. Hahatiin ko siya sa gitna pag bago kainin kasi sobrang laki ng bawat isa niyan. Oh, mahigit 1 dangkal.
Na guys, salang ko na sa steamer. Oh. Hayaan lang natin yan maluto dyan. Pero mga 1 hour. Tutok na yan. Mga 1 oras siguro. Tingnan natin. Lapit nang maluto guys. Ayun, kumukulo na. Sobrang kulong-kulo na. Hindi na makita yung suman. Oh, yan oh. Na guys, naluto na. Oh, ayan oh, sarap. Ayan yung mga palaman niya. Oh, ayan, sarap. That's very yummy. Ano, sarap. Kain. Bagong luto, mainit pa. Merienda. Sarap. Bagay to sa kape. Mukhang uulan na naman, hapon na eh. Thank you for watching guys. Merienda lang ako, kain na din kayo. Thank you. Bye.